Welcome sa MotoInfo. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Toyota Hiace 2025 price, features, specs, at color. Simulan na natin. Ang Toyota Hiace 2025 ay mayroon 3 variant. Una ang cargo, sumunod ang commuter, and then ang ambulance. Toyota Hiace Cargo ay mayroong SRP na 1,195,000 pesos. Ang Toyota Hiace Commuter naman ay mayroong SRP na 1,396,000 pesos. At ang huli ay Toyota Hiace Ambulance naman ay mayroong SRP na 1,516,000 pesos. Para sa specs and features naman ng Toyota Hiace 2025, narito ang mga sumusunod. Ang specs at features ng Toyota Hiace Commuter ay kaparehas ng cargo variant. Ang pagkakaiba lang nila ay seating capacities. Ganun din ang sa Toyota Hiace Ambulance. Mayroong dalawang color variants ang Toyota Hiace 2025. Una, ang pinaka-common na white and then ang silver mica metallic. Share mo naman sa comment kung ano ang color na mas gusto nyo. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli guys, bye!